guys! Welcome back again to my channel! Ay, share ko sa inyo ay kung paano gumawa ng low-carb coffee jelly! Yay! So yun, sobrang bilis lang po kung paano gumawa ng coffee jelly. Ilang ingredients lang yung kailangan natin. So first, kailangan natin ng gulaman. Okay? And for second, kailangan natin ng all-purpose cream. Third, kailangan naman natin ng Nescafe. Fourth, kailangan natin ng sugar. Ang gagamitin natin dito is yung equal bowl. Okay? So, eto lang naman yung procedure. Para makagawa tayo ng gulaman, kumuha tayo ng 5 tasang tubig. Yun na natin yung ating gulaman. Hindi kailangan kumulo. Kailangan lang at least uminit yung ating gulaman. And after that, lagyan natin ng 3 sachet ng equal gold. For me, 3 yung nilagay ko para panlasa doon sa gulaman naman. Wow! After 5 to 10 minutes, set na ang ating gulaman. Hiwain natin ito ng pa-cubes. Yay! Ayun na! Tapos na ang ating low-carb coffee jelly! So yun na guys, kailangan natin ng 4 na ingredients para makagawa tayo ng coffee jelly. Kailangan lang natin ng gulaman, kailangan natin ng Nescafe, kailangan natin ng all-purpose cream, and then kailangan natin ng sugar. Pagkatapos, ilagay muna natin ito sa ating refrigerator ng 30 minutes to 1 hour. Ang sarap talaga guys. So, ano pang inaantay natin? Gawa na rin kayo ng low-carb coffee jelly. Enjoy! Kasi ito pa lang guys, lasang-lasa na yung pagka-coffee jelly niya. Ito na talaga, coffee jelly na talaga siya. Pero syempre, kung gusto ninyong kumpleto yung ingredient niyo, pwede nyo pa siyang lagyan ng evaporated milk, plus lagyan nyo pa ng condensed milk. Siguro mas masarap. But this one, so yun, gawa na!